Amo video nga lubot itirahan. Lubot Felix. Kita ko to lubot ito. Line na lang. Pinagagahing lineman ni si Felix. Andam to kapirat. Inang bayad ba? Pais na tayo eh. Kapi ka? Ina. Jollibee? Ha? Jollibee. Jadi pitir bukit. Wala Jollibee rin bukid eh. Grabe yung kisura ni kinabuhay lineman mga idol. Oh. Oh, idol. Mga koy, Tarawa koy, Dinyo koy. Anong na koy? Pagting kisura kinabuhay sa lineman. Koy. Anong ka koy? Bot na nga eh. Ya, inig siya dito, di maklaro. Anong ni koy? Hanap man. Si silpo na koy. Cellphone. May kikaway uwan? Kanang orange man guni siya nga type nga cellphone orange. Oo. Sa wala katong Apple sa orange mi napalit ako muning aslong kita na nawala kis maot ang nag-video. Lah. Uy. Wala pa pati connection dito. Hugot na mga koy, hugot ako eh. Isa sige ko. May panit? Ang gabuhat sa katala ba? Marayat sa kayo. Ano to info? Brato ra info. 3 kape. Diba? Masa ko to sa 20. 20. Biro gamay.